para sa headlines. Weather forecast. Ang amihan at ang labangan ng isang low pressure area o LPA ay nakatakdang magdala ng ulan sa ilang lugar sa Pilipinas. In local news, pagharap sa mabibigat na hamon, pinupuri ni Cuerpo ang mga tropa sa kanilang matagumpay na pakikipag-ugnayan sa mga mandirigmang Maoista. Pinili ni Oro na makilahok sa isang programa ng financial literacy. Halos 7 milyong halaga ng shabu ang nasabat mula sa dalawang individual sa Lanao Sur. For the National, ang pagkagambala sa electronic capabilities ng mga barko ng Philippine Navy sa panahon ng operasyon sa West Philippine Sea ay nagaganap sa loob ng 3 hanggang 4 na taon. Nasa 500 pamilya ang apektado ng sunog sa Parañaque. Para sa international news, nagsampa ng kaso ang gobyerno ng US para pigilan ang pinakamalaking merger ng supermarket sa kasaysayan. Entertainment. Ang mga determinadong underdog ay nag-aarap sa mga hamon sa nakakatakot na Korean drama na The Impossible Heir. Pinalagahan ni Sandra Park ang kanyang panandaliang pagbisita sa Pilipinas na nagsasabing, "I feel at home." Sports. Ang Chocomoco ay makitid na nakuha ng tagumpay laban sa Petrogas sa isang matinding 5-set thriller sa PVL. Ang inaugural leg ng Go for Gold Race Series ay nakatakdang maganap sa New Clark City. Para sa international feature, sa isang German opera ng idinisenyo para sa mga bata, si Prince Charming ay nagkakaroon ng romantikong damdamin para sa ibang lalaki. National feature. Si Maria Gigante ay nakatakdang maging kinatawan ng Pilipinas sa Universal Woman 2024. Trivia. Naisip mo na ba kung paano nabuo ang bituin? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay Lunes, March 4, 2024. Ako ang iyong tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast. Ang amihan at ang labangan ng isang low pressure area o LPA ay nakatakdang magdala ng ulan sa ilang lugar sa Pilipinas. Ang Northeast Monsoon o amihan ay nakakaapekto sa Luzon at Visayas habang ang trough sa isang low pressure area o LPA ay makakaapekto sa ibang bahagi ng Mindanao ayon sa Pag-asa. Maaring asahan ng Caraga at Davao Region ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog na posibleng magdulot ng flash flood o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan. Ang Cagayan Valley at Aurora ay nakakaranas ng maulap na papawirin na may mahinang pag-ulan mula sa hilagang silangan na monsoon na magriresulta sa walang makabuluhang epekto. Ang Metro Manila, Visayas at ang nalalabing bahagi ng Luzon ay magkakaroon ng bahagyang hanggang sa karamihan ay maulap na papawirin na may pulo-pulong mahihinang pag-ulan na walang makabuluhang epekto mula sa hilagang silangan ng monsoon. Ang natitirang bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng bahagyang hanggang sa maulap at kalangitan na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlap, pagkulog na posibleng mauwi sa mga pagbaha o pagguho ng lupa sa panahon ng matinding pagkidlat at pagkulog. Ang bilis ng hangin ay tinatayang magiging katamtaman hanggang malakas sa Luzon, Visayas at hilagang silangang Mindanao na kumikilos mula sa hilagang silangan hanggang silangan na may katamtaman hanggang sa maalon na tubig sa baybayin. Ang natitirang bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng mahina hanggang sa katamtamang hangin, kikilos sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon sa baybayin.
For the local news, pagharap sa mabibigat na hamon. Sa gitna ng pagkompetensyang kapaligiran ng Division Meet 2024, ang mga magulang ng soccer ay nagpahayag sa iba't ibang emosyon mula sa pagkabalisa hanggang sa pagmamalaki. Ang underdog team sa kabila ng pagiging bago at walang karanasan ay nagpakita ng hindi natitinag na espiritu at katatagan na ikinagulat ng marami sa kanilang pagganap laban sa mas matatag na mga kalaban. Habang ang mga magulang ay masigasig na nagsaya, ang mga manlalaro ay humarap sa mga hamon, natuto at mapabuti sa buong paligsahan. Ang huling laro laban sa isang nangungunang kupunan ay nagpakita ng kahangahangang depensa ng underdog na nag-iwan ng pangmatagalang impresyon. Sa kabila ng hindi pagsikyo ng isang tagumpay, ang kupunan ay napakita ng tunay na sportsmanship na nagpataguyod sa isang pakiramdam ng pagmamalaki at paghikayat sa mga magulang. Sa pagmumuni-muni sa pangyayari, binigyang diin ng isang magulang ang pagod sa 2 araw, ngunit pagpahayag ng kagalakan sa pagsaksi sa pakikilahok ng kanilang anak. Ang mga kalahatang damdamin ay sumasalamin sa kakanihan ng sportsmanship o anuman ang resulta. Ang karanasan ay nag-iwan ng positibong epekto sa parehong mga manlalaro at mga magulang na nagpapatibay sa kahalagahan ng katatagan at suporta para sa mga hamon. Pinupuri ni Cuerpo ang mga tropa sa kanilang matagumpay na pakikipag-ugnayan sa mga mandirigmang Maoista. Pinupuri ni Major General Jose Maria Cuerpo II na mumuno sa 4th Infantry Division o 4th ID ng Philippine Army ang kanyang mga tropa sa matagumpay na operasyon laban sa mga rebelding New People's Army o NPA sa Balingasag, Misamis Oriental, Cabadbaran, Agusan del Sur Norte at Prosperidad, Agusan del Sur. Ang mga pakikipag-ugnayan ay nagreresulta sa 2 casualties ng NPA at mga tumatakas na rebelde ay nag-iwan ng mga armas at mahalagang dokumento. Ang proactive pursuit operations ng 4th ID ay naglalayong puksain ang patuloy na isyu ng inorhesya sa rehiyon. Pinuri ni General Cuerpo ang pagiging epektibo ng mga tropa at binigyang diin ang napakahalagang suporta ng mga lokal na komunidad. Ang pangako na supuin ang mga aktibidad ng NPA ay nanatiling hindi natitinag na sumasalamin sa determinasyon na tugunan ang mga hamon ng Northern Mindanao at Caraga. Pinili ng Oro na makilahok sa isang programa ng financial literacy. Ang Cagayan de Oro ay napili ng Department of Social Welfare and Development o DSWD bilang inaugural city para sa Digital Financial Literacy Program sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, inilunsad ng City Hall Quadrangle noong February 24. Ang programa na ginawa ng 4Ps National Program Management Office o NPMO ay naglalayong pahusayin ang financial literacy ng 4Ps beneficiaries. Ang inisyatiba ay naglalayon na magbibigay ng mga individual at pamilya ng mahalagang kaalaman at kasaysayan para sa epektibong pamamahala sa pananalapi habang naghahanda silang lumipat sa labas ng programa. Ang kaganapan ay dinaluhan ng mga pangunahing tauhan, kabilang sina DSWD Undersecretary Vilma Cabrera, City Administrator Attorney Roy Hilario Raagas at DSWD Region 10 Director Ramel F. Hamin. Binigyang diin ni Sheila Lumbatan, Chief of Staff sa City's Mayor Office, ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga katawan ng gobyerno at mga lokal na entidad sa pagsusulong ng financial literacy na may suporta mula sa mga organisasyon tulad ng BPI Foundation, INC, Ayala Foundation, Land Bank of the Philippines, GCash, Maya at LGU CDO sa pamamagitan ng CSWD. Binigyang diin ni Lumbatan ang pinagsamang pagsisikap ng publiko at pribadong sektor
sa pagpapabuti ng financial literacy ng mga marginalized na grupo na nagpapahayag ng ambisyon ng Cagayan de Oro na maging halimbawa para sa ibang mga lungsod sa Pilipinas. Ang Digital Financial Literacy Program ay nakikita bilang isang mahalagang hakbang tungo sa paglikha ng isang mas marunong sa pananalapi at matatag na lipunan na malaki ang kontribusyon sa kapakanan at pag-unlad sa mga individual at komunidad sa lugar. Halos 7 milyong halaga ng shabu ang nasabat mula sa 2 individual sa Lanao Sur, Cagayan de Oro. Hinabol ang Anti-Narcotics Forces ang kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2022 laban sa mga individual na kinokonsiderang high-value target na nadakip sa joint operation ng pulisya sa barangay Pindulunan, Bubong, Lanao del Sur. Kabila ang mga nahuli sa pinag-isang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasama ang local law enforcement ay sina Hamel Di Mapuro, kilala rin bilang Ustad Edad 29 at Halil Makaayong 19, kapwa residente ng probinsya. Ibinunyag ni Regional Director Hill Cesario Castro na ang pag-aresto ay humantong sa pagkakakumpiska ng humigit kumulang 1 kilo ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa halos 7 milyong piso ang market value. Kasama ang iba pang paraphernalia, ang pagdakip sa dalawa ay kasunod ng pagkakasamsam ng DPEA, BARMM, kamakailan sa barangay Bugaran, Piaugapo, Lanao del Sur, kung saan nakunan umano si Lawa Abidin ng nasa 7 milyong piso halaga ng hinihilalang shabu. Ibinunyag din ng ahensya na mula Enero hanggang sa kasalukuyang linggo, humigit kumulang sa 30 milyon halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat mula sa ilang naarestong individual mula sa BARM. Napunta kami sa isang kapehan sa NHA at kakaiba dahil nasa bahay nila sila pero ang ganda ng vibe nila. Kaya tingnan natin to mga karab. Ma'am. Hello. Sa pangalan na to, ma'am? Hi, ako si Jen. At nasa diri karon sa One Cafe, diri sa NHA Kauswagan. Kani niya business, ma'am? Dugay na mo, ma'am? Recently lang may nag-open, ma'am, last December 8, 2023. For now, ma'am, makayo kung okay lagi siya. Pero of course, napamadyo yung mga butang nga dapat pud studyhan. Pero as of now, makaingon jud ko nga. Okay gid po siya so far. Sa among milk tea, ma'am, ang amuang best seller jud na ma'am kay kanang winter melon, sold out po ng winter melon. Tapos choco mousse, cookies and cream, nana jud usually ganahan sa mga bata, usually man mapalit sa mga parents, mga anak, kailan. For coffee, among best seller po ma'am kay caramel macchiato, tapos sa frap, choco mousse o double dutch, tapos ni mamalit po siya lagi ng fruit tea. Nag-serve mo karon na ng crop na strawberry. Oh yes na, mo ni siya. Among strawberry nga. Ay, kani siya ma'am. Bago na po lagi palit ng family owned. Owned by family. So, imo atong partner, dili gid mo sa kwan, ma'am, Cagayan gid mo or? Oo. For now, ma'am, since bago kami nag-open, medyo wala pa siya sa plans, pero puhon, may lawas, base din ay. Hi guys! Ani na ta diri sa One Cafe, diri sa NHA Kauswagan. Narami beside sa public market, tapos narami upbang sa Osa Store near sa Butoy's Lechon Manok. So, feel free to come in. Narami diri open every day, 1 p.m. to 9 p.m. So, see you. Ga-operate naman every day po. Oo. Every day kami open. 1 p.m. to 9 p.m. Nami Facebook page, pwede nyo i-like and follow. One Cafe, NHA Kauswagan.
For the national news, ang pagkagambala sa electronic capabilities ng mga barko sa Philippine Navy sa panahon ng operasyon sa West Philippine Sea ay nagaganap sa loob ng 3 hanggang 4 na taon. Ibinunyag ng isang opisyal ng Philippine Navy na ang paghimasok sa electronic capabilities ng kanilang mga barko sa West Philippine Sea ay na-monitor sa nakalipas na 3 hanggang 4 na taon. Sinabi ni Commodore Roy Vincent Trinidad, Navy spokesperson para sa West Philippine Sea, na ang interference ay nakakaapekto sa parihong mga barko ng Navy at land-based communication equipment. Bagamat hindi matukoy ang pinagmulan ng panghihimasok, binigyang diin ni Trinidad na hindi ito nagdudulot ng mga panganib sa pag-navigate at pangunahing nakaapekto sa mga komunikasyon tulad ng mga radio transmission at mga cellphone. Tiniyak din na ang Armed Forces of the Philippine Navy ay may mga protocol na nakalagay upang matiyak ang komunikasyon. Ang impormasyong ito ay dumating matapos kumpirmahin ng Philippine Coast Guard ang paggamit ng China ng mga signal jammers para saguluhin ang mga tracking system ng mga sasakyang pangdagat sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pagsusubaybay at suportahan ang hinala ng PCG na ang layunin ng China ay pigilan ang pagsusubaybay at suportahan ang salaysay nito ng matagumpay na pagtataboy ng mga barkong Pilipino sa lugar. Bukod pa rito, ang Chinese Navy ay naobserbahang nagpapatrolya sa airspace ng Baho de Masinloc na nagpapataas na mga alalahanin tungkol sa proteksyon ng mga karapatan ng mga mangingisdang Pilipino sa tradisyonal na lugar ng pangingisda. Nasa 500 pamilya apektado ng sunog sa Parañaque. Sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Barangay San Isidro, Parañaque City, dakong alas 7 ng gabi. Agad na itinataas ang unang alarma alas 7:16 ng gabi, ngunit dahil sa magkadikit na mga bahay, mabilis itong makyat at sa ikatlong alarma pagsapit ng 7:26 ng gabi. Dahil sa malawak na saklaw ng apoy at makikitid na kalye, kailangang dumaan ang mga fire trucks sa katabing sementeryo upang marating ang sentro ng apoy. Pansamantalang sumilong sa sementeryo ang ilang residente bago mag alas 8 ng gabi. Itinataas ang ika-4 na alarma sa pagdating ng karagdagang mga fire volunteer mula sa iba pang residente. Ayon sa mga opisyal ng barangay, hindi bababa sa 500 pamilya ang nawala ng tirahan at pansamantalang sinisilungan ang mga apektado sa San Dionisio Gym. Makalipas ang 3 oras, pagsapit ng 10:16 p.m. hindi pa naibaba ang sunog mula sa ika-4 na alarma. For the international news, nagsampa ng kaso ang gobyerno ng US para pigilan ang pinakamalaking merger ng supermarket sa kasaysayan. Ang Federal Trade Commission, FTC, ay nagsampa ng kaso noong Lunes na naglalayong hadlangan ang $25 billion na pagsasama sa pagitan ng Kroger at Albertsons na sinasabing magre-resulta ito sa mas mataas na presyo. Pagsasara sa mga tindahan at pagkawala ng trabaho, ang iminumungkahi pagsasama ay naglalayong pagsamahin ang ika-5 at ika-10 pinakamalaking retailer sa United States. Ang FTC ay nagpapahayag ng mga alalahanin na ang pagsasanib ay mas maaalis ng kompetisyon sa industriya ng grocery na posibleng humantong sa pagtaas ng mga gastos para sa mga mamimili. Nagtalo sina Kroger at Albertsons na ang pagsasanib ay magpapahusay sa kanilang pagiging mapagkompetensya laban sa mga higanteng hindi ayon tulad ng Walmart at Amazon. Gayunpaman, ang mga onion, maliliit na grocer at mga mambabatas ng dalawang partido ay sumasalungat sa pagsasanib mula sa simula.
Pinula ni FTC na ang panukalang divestiture at plano ni Cogar na inapila ang desisyon. Para sa entertainment, ang mga determinadong underdog ay naharap sa mga hamon sa nakakatakot na Korean drama na The Impossible Heir. Sa South Korea, ang mga terminadong cable ay tumutukoy sa mga conglomerates na karaniwang pinamumunuan ng mga ma-impluwensyang pamilya na may impluwensyang higit pa na negosyo. Ang temang ito na kadalasang romantiko ay nasa gitna ng entablado sa The Impossible Heir, kung saan ang tatlong ambisyosong kabataan na ginampanan ni Lee Jae-wook, Lee Jong-yang at aktres na si Hong Soo-jo sa kanilang unang lead role ay naglalayong makalusot sa pinakamalaking cable sa bansa. Binigyang diin ni Derek Man Young-hoon ang mga hamon sa kinakaharap ng mga karakter na binibigyang diin ang kanilang paglalakbay mula sa kahirapan hanggang sa rurok ng lipunang Koreano. Nangangako ang salaysay ng matinding twist na nagudyok sa mga manunood na tugunin kung ano ang magiging reaksyon nila sa mga katulad na sitwasyon. Si Lee Jae-wook ay gumanap bilang Han Tae-oh, isang maparaan estudyanteng tumatakas sa mahirap na nakaraan na nakipagkaibigan kay Kang In-ha o Junyoung, ang illegal na anak ng pinuno ng Kangho Group. Ang kanilang mga plano ay nakakatagpo ng mga hadlang sa pagdating ni Na Wheon Hong Soo-jo na nagdaragdag ng pagiging komplikado sa pinto. Ipinagmamalaki ng serye ang isang hindi pulido at hilaw na dynamic sa mga mangungunang aktor na nangangako sa isang mapag-akit na karanasan sa panunood. Pinahalagahan ni Sandara Park ang kanyang panandaliang pagbisita sa Pilipinas na nagsasabing, "I feel at home." Kamakailan ay bumisita sa Pilipinas ang Korean star na si Sandara Park na nagpahayag ng kanyang kaaliwan sa bansa at ang pagnanais na makipagtulungan sa mga Pilipinong bituin. Sa kanyang maikling paglalakbay, binanggit niya ang kanyang nais na makatrabaho ang aktor na si Coco Martin na pinupuri ang kanyang mga pelikula at umaasa sa isang proyekto sa hinaharap na magkasama. Si Park, isang fan OPM artist, partikular na si Santi Dopi, ay nagpahayag ng kanyang ultimate idol bilang Regine Velasquez Alcacid at binanggit ang mga planong dumalo sa kanyang concert sa Abril. Nag-aalok ng paghikayat sa mga P-pop star, pinupuri niya ang kanilang talento at dedikasyon. Tungkol sa reunion ng 2NE1, nagpahiwatig si Park ng mga plano at binigyang diin ang kahalagahan ng mga timing. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, nananatili siyang konektado sa mga kaibigan at sa industriya mula sa kanyang mga unang araw. Para sa sports, ang Chocomoco ay nakakuha ng tagumpay laban sa Petrogas sa isang matinding 5-set thriller sa PVL. Sa matinding showdown, nasungkit ng Chocomoco Flying Titans ang kanilang ikalawang panalo sa 2024 PVL All-Filipino Conference sa pamamagitan na makitid na pagtakas sa Petrogas Angels sa isang kapanapanabik na 5-set na laban. Nakuha ng 5 Titans sa pangunguna ni PVL MVP CC Rondina at playmaker Mars Arba. Ang matinding panalo sa huling score na 24-26, 25-22, 25-18, 24-26, 13-15-13 sa kabila ng namumukod tanging pagganap ng sabati mula sa Gaz Angels, ang si Mars na koneksyon kasama ang mga kontribusyon mula sa iba pang mga Flying Titans ay nagsilyado
ng tagumpay, si Coach Dante Alinzonorin ay nagpahayag ng ginawa at pagpapasalamat sa pinaghirangang panalo na kinikinala ang katatagan ng kupunan sa isang larong puno ng kawalang katiyakan at hamon. Ang inaugural leg ng Go for Gold Race Series ay nakakatakdang maganap sa March 3 sa Cobia River Bridge sa New Clark City, Pampanga. Bukas sa mga siklista mula sa Luzon, Visayas at Mindanao, ang Criterium event ay magtatampok ng iba't ibang kategorya ng edad at male at female divisions na nag-aalok ng mga premium cash sa mga nangungunang performers. Ibinahagi ni Jeremy Go, co-founder ng Go for Gold, ang mga detalye ng kaganapan sa PSA Forum na nagpapahayag ng layunin ng inisyatiba na bumuo ng talento sa pagbibisikleta sa bansa. Plano ng serye na saklawin ang Luzon, Visayas at Mindanao na may karagdagang mga paa sa Cebu at Mindanao sa huling bahagi ng taong ito. Ang international feature. Sa isang German operation ay dinisenyo para sa mga bata, si Prince Charming ay nagkaroon ng romantikong damdamin para sa ibang lalaki. Sa Nuremberg, Germany, ang isang groundbreaking opera para sa mga bata na pinapamagatang Der Märchenprinz o Prince Charming ay umahamon sa mga tradisyon na salaysay sa pamamagitan ng pagpapakita ng relasyon sa pagitan ng dalawang lalaki bilang isang ganap na normal na elemento sa totoong buhay. Ang opera na posibleng unang LGBT na may temang pagtatanghal para sa mga bata ay nagbubukas habang ang tagapagmana ng hari si Prince Ramiro ay naghahanap ng kapareha sa buhay at natuklasan ang kanyang kagustuhan para sa isang prinsipe na nag-highlight sa isang kakaibang kasal. Ang dramaturge o Webke Hetmanek ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagpapakita ng homosexuality bilang ganap na normal na sumasalamin sa pagkakaiba-iba sa lipunang Aliman. Ang opera ay nakatanggap ng napakaraming positibong reaksyon na may kaunting kritisismo dahil nagsusumikap itong ilarawan ang mga elemento ng totoong buhay sa entablado para sa mga batang manunood. Ang isang oras na pagtatanghal ay nagtatapos sa paghaharap ng pagmamahal ni Prinsipe Ramiro sa kanyang matalik na kaibigan si Dandini. Ginagabayan ang isang salaysay na katulad ng Cinderella. Para sa national features, si Maria Gigante ay nakatakdang maging kinatawan ng Pilipinas sa Universal Woman 2024. Ang modelo at beauty queen ng Cebu na si Maria Gigante ay napila bilang opisyal na kandidato para sa Universal Woman Beauty Pageant 2024. Ayon sa anunsyo ng ALV Pageant Circle noong Martes, ang pageant na naka-schedule para sa Marso sa Cambodia ay naglalayong ipakita ang mga natatanging katangian ng kababaihan na nagbibigay diin sa mga positibong epekto sa mundo. Inilarawan ni Gigante bilang isang pambihirang babae na may kagandahang loob, katalinuhan at habag. Itinampok siya ng ALV Pageant Circle bilang isang maningning na halimbawa ng isang pangkahalatang babae. Si Gigante ang dating sumali sa Binibining Pilipinas noong 2016 at Miss World Philippines 2022 ay nakatakdang kumakatawan sa Pilipinas sa darating na kompetisyon. Para sa trivia, naisip mo na ba kung paano nabuo ang mga bituin? Ang pagbuo ng bituin ay nangyayari sa loob ng mga molecular na ulap kapag ang mga particular na kumpol
ay umabot sa isang kritikal na masa na gumuho sa ilalim ng grabidad. Kabilang ang mga salik, ang pagbago-bago sa density o panlabas na impluensya katulad ng mga banggaan, supernova o shockwave. Pinipigilan ang mga kaguluhan, ang gas at alikabok na nagpapasimula ng pagbuo ng protostar. Ang mga rehiyong bumubuo ng bituin ay nagsilang ng iba't ibang dami ng mga protostar. Nag-evolve ang mga ito. Nauubos ang material na orihinal na ulap at bumubuo ang mga planeta at brown dwarf. Habang ang Milky Way ay gumagawa ng 3 hanggang 4 na bituin taon-taon. Ang mga starburst galaxy o starburst galaxies ay maaring lumikha ng daan-daan. Gumagamit ang mga mananaliksik na mga simulation upang maunawaan ang mga intricacies ng pagbuo ng bituin at umaakma sa mga data ng pagmamasid. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel. At maraming salamat sa panonood ng Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Inihiling ko po ang isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga updates at impormasyon. Ulitin, maraming salamat at magandang araw.